Chairman, Sir, mayong buntag. Good morning po. Magandang umaga po, Sir June, at sa lahat ng mga taga-Davao na mga nakikinig po at nakatutok sa programa natin. Opo, Sir, please update us on the review natin, Sir, sa mga registrants, lalong-lalo na yung double registrants, Sir. Kumusta, Sir? Tama po, katulad po na nabanggit natin dati, 491,000 po Okay. ang nakita natin double and multiple registrants. At dahil po dyan, isa-isa po natin silang pinatanggal sa mga miyembro po ng Election Registration Board sa buong Pilipinas. As of today po, ang natatanggal na ay 485,000. Uy. Tatandaan po natin na hindi ba sa automatically tatanggalin ang pangalan ng double or multiple registrants sapagkat kinakailangan naman po meron silang due process na tinatawag. Dapat mabigyan ng notice Okay. at ipatawag ng Election Registration Board. So huwag po mag-alala mga kababayan natin bago po unang linggo ng Agosto ay malilinis na po ang ating listahan ng botante. Okay. Sir, meron na ho tayong napili, Sir, or magbibidding pa sa mga service provider natin, Sir, after your demo? Actually po, Sir June, para po maintindihan ng mga kababayan natin. Opo. Una, magkakaroon po tayo ng bidding o procurement na tinatawag patungkol sa ating mga makina na gagamitin sa bawat presinto. So yan po mangyayari kung sakasakali ngayon po Agosto. So wala pa po tayong napipili sa kasalukuyan. Pagkatapos po, iba pa po, Sir June, yung issue ng transmission. Yung pagka-transmit po ng result sa mga telcos po yan, ibibiding din po natin yan at maaaring mangyari yan ngayong po September naman. Okay. Kahapon po, nagkaroon kami nung parang demo, showcase, nung internet voting, sana para sa ating mga overseas Filipinos. Opo. Sana sa kanila muna mai-apply natin. At napakaganda po, 8 po ang nag-participate sa aming internet voting demo. Basta ang sigurado lang ay dapat ma-secure at dapat transparent yung sistema. Sa kasalukuyan po, wala pa rin po tayong napipili. Sapagkat gagawin pa po namin, Sir June, yung tinatawag na terms of reference. Kung ano ang gusto namin sa wish list para yun ang ating ilalatag kung sino ang ating makukuha sa mga supplier. Okay. Sir, sa October 30 na BSKE, anong mga advisories natin, Sir? Naku, simple lang po para sa August 28 na po, Sir June, ang filing ng Certificates of Candidacy, August 28. Ay, oo nga pala. August 28. Opo, August 28 to September 2 po ang filing ng Certificates of Candidacy. At therefore, para po sa kaalaman ng lahat, mula po sa August 28, yan na po yung tinatawag na start ng election period, Sir June. Pag nag-start na election period, papasok na po yung gun ban mula August 28. Ayun. Papasok na rin po ang public works ban, social services ban, at therefore, bawal na po ang lahat na yan. Maliban na lang kung hihingi o mabibigyan po namin ng exemption para sa public works, para sa social services, o para sa gun ban na tinatawag. Okay. Sir, naubusan ho tayo ng panahon. Sorry talaga, Sir. Hanggang sa susunod na lang, Sir. Thank you po. Yes, sir. Anytime po, Sir June. Anytime po. Pleasure, Sir. Si COMELEC Chairperson, Chairman George Erwin Garcia, mga bayan. Kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.